Hi loves! For today's video, gusto ko pong i-share sa inyo yung aming room makeover, cool attic spaces and ideas. Good morning loves! And kagigising ko lang, mag-video muna ako before pumasok. And ito yung room before. Diyan sa may tabi ng pintuan, sa tabi ng lamp, may console table dyan before na benta na. And then, itong storage rack, study table, na benta na rin online. So, ayan yung itsura niya before. Ikot po tayo. Ayan ang aming bed. So, ito na po guys, yung day 3. Ang nagawa nila is yung top coat po ng wall. Ang pinahid ko po dito is Davis na apricot white. Actually, gustong gusto ko po yung kulay ng apricot white ng Davis. Kasi maganda siyang complement sa white na ceiling. And then, ito naman po yung ginawa nila kanina. I think no need na siyang i-video kung ano man yung ginawa nila. I-discuss ko na lang. Ito pong ginamit niyang pangmasilya sa cabinet is skim coat. Hindi po polytaff kasi ang plan ko po ilagay sa kanya is flat latex. Yung lamp black. Dahil ayokong gumamit ng enamel dahil wood siya. Kapag gumamit po ako ng enamel, matagal mag-last yung amoy. Ang ginamit before is QDE. This time, ang ginamit ko po sa kanya, minasilyahan muna po siya ng skim coat and then yung top coat niya, lamp black ng Boysen. Flat lang po siya kasi ayoko po ng masyadong makintab dahil yung plywood na ginamit sa kanya before is hindi masyadong maganda. So kapag makintab kasi ang cabinet at hindi masyadong maganda yung masilya, mas nakikita yung mga scratches. So, niretouch ko na lang siya using skim coat and flat latex. Color black po rin ang nilagay ko. So, ito loves yung attic style naming room. Nasa pinakasulok yung built-in cabinet niya. Para maluwag tingnan at mukha siyang space saver talaga. Ayan, nandito yung switch ng ilaw. Ayan, nilagyan ko siya ng pin light. And then, may cabinet dito. Sakto po siya pagbukas sa kama. Ayan. Ayan, may 3 pang shelf. Hindi ko pa naayos yung mga nakalagay dyan. My goodness. And then, ito pa yung isa pa niyang cabinet. Medyo magulo pa rin, guys. Sorry sa kalat. Ayan. Later ka na lang yan naayusin. And then, meron siyang drawer, 2. Itong mga nakalagay, mga bubot, anik-anik. Ayan. Mga album, notebooks. And then, yung booper namin nasa ilalim. Nasa ilalim po yung mga cord. Comment po kayo, loves, kung ako lang ba yung taong ayaw nakikita yung pinto kapag nasa bedroom. And then, ako lang ba yung taong ang gusto ay yung TV nakatapat po sa bed. Loves, nakatulong po yung study table na built-in sa sulok. Maluwag pa yung space niya from partition po sa kama. Ayan. Kung mapapansin nyo, loves, halos pantay lang po ng kama yung partition. Yung kama po namin, ang size niyan is 54 by 75. Ayan. Sobrang makitid lang siya, kaya naisip ko lagyan po siya dahil pahaba kasi yung room eh. So naisip ko lagyan na lang siya ng partition, pero yung hindi po sobrang matako sa space. Ayan. Ito po. Ginamit ko po dito is tubular 1x1 by 1.5. Sinukat na lang siya.
And then yan, Durabox po. Dati naman po may Durabox dyan, wala lang partition. Ang ginawa ko na lang sa kanya binenta ko na lang po yung dati kong Durabox. And then bumili ako ng Durabox pa rin. Pero okay naman, nakita na ko sa kanya sa Durabox para kahit pa paano meron pong storage sa room namin. And then ito pong base, yan, nabili ko to sa SM. Mura lang siya. Buti na lang sakto po yung color, nag-complement po siya sa room. Ayan loves, yung dati pong Durabox ko na nakalagay po dyan, pang harang din, pang partition ko before. Yung dati niyang ayos, may Durabox din dyan eh. Ang size nun is, 4 po yung, ay 5 yung shelf niya. So, bumili po ako ng mas mababa kasi I think kung naglagay nga ako ng partition dito pero mataas naman, kaya naisip ko siyang palitan. Ayan. Ayoko din naman po maraming masyadong built-in cabinet sa room. Kaya yan lang yung pinaka-storage ko sa room. Yan pong 3 frame na yan. Dati ko pa yung nabili sa All Home. Mura lang to, wala pa siyang 500 pesos. Ang pinandikit ko lang sa kanya is double adhesive tape. And then, ito naman pong mga pots nasa windowsill namin. Aloe vera po siya. Mga anak na po yan ng mga halaman namin. The best daw ang aloe vera ilagay sa windowsill. Ito po guys ng mga plant pots na maliliit. Ayan. Ang lakas makarelax po. So, ayan loves, yung old stock naming si Parlin sa store. Para siyang naging grill sa window namin. So, nagamit pa siya. Napakinabangan ko pa. Nilagyan ko na lang po ng mga maliliit na pots. Yung mga pots, nabili ko lang po siya sa SM. Ang price niya is 3 for 100 pesos lang. Yung mga nakalagay po sa kanyang halaman is hindi artificial. Totoo po yan. Ayan. Ang cute nila. Ang alam ko, itong mga plants na to, ano siya, air filter. Ayan. Meron na din po akong finally, gusto ko talaga merong snake plant sa room. Kasi pang filter po yan ng air. Ayan, partner na sila. Nakabili po ako sa SM ng pots. Mura lang yan. Ito yatang isa, ano to eh. I think welcome plant siya. Ang cute nila. Magdadagdag pa ako ng halaman. Ayan guys, itong built-in ko na table. Ang ginamit ko po dito is 5cm board na 6mm ang kapal. Nilagyan ko lang siya ng sanepa para mas maganda siyang tingnan. Dahil attic style po yung aming room, ang naisip ko lang po dito sa corner na to, sa may tabi ng aircon, ay lagyan na lang po siya ng built-in na table and then partition para mukha siyang maluwag tingnan, space saver. Magagamit mo pa yung pwesto sa sulok. So, nilagyan na lang din ng division para if ever magbago po yung isip ko dito sa tabi ng bintana, maganda pa rin siyang tingnan. Yung dati pong nakapwesto, nakalagay dyan po sa may window, na post ko na po yan before sa channel ko, yung storage rack na ginawa ko pong study table. Actually, labs, yung idea ko po dito sa may window na to, ang gusto ko sanang ilagay sa kanya is daybed or bench na built-in dito sa may windowsill kasi yung flooring namin mababa dahil attic style nga yung room. So, parang idea ko mas maganda siyang lagyan dyan ng built-in na daybed. Pero dahil homeschool tayo ngayon, home study, yung mga bata kailangan ng study table. So, ito muna po yung nilagay ko for the meantime. Ayan loves, yung nabili namin sa Lazada na rechargeable LED lamp. Itatap mo lang po siya dito sa gilid. Wait. Kung gusto mo siyang lumakas, ayan, papatayin mo, bubuksan mo. Ayan. Itatap mo lang siya. So, ayan yung table namin. Pwede po siya at maganda siyang ilagay sa ilalim po ng table. Ayan, rechargeable po siya. Ayan loves, nasa ilalim po siya ng built-in table ko sa room. Super cute nitong LED na ito.
Ayan, magnetic siya. Ito kasi tubular, nasa ilalim po ng aming table. Ayan, i-show ko sa inyo. Meron siyang magnet sa likod. At meron din po yan dinidikit, yung magnet, para dumikit siya sa wood, kinakabit, pero removable naman. Pwedeng tanggalin mo, pwede ding hindi, kung sa metal mo siya plan idikit. Ayan. Ayan, mura lang siya. Sale lang namin siya nabili. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na double adhesive tape niya. Meron siyang magnet dito para kung ididikit mo siya. Sample natin. Wait lang. Ayun, dumikit na siya. So, tatanggalin mo na lang po itong sticker sa likod para dumikit siya sa wood. Yan. Kanyan. And then, ito po yung kanyang charger. Kuha ka lang po ng charger ng cellphone. So, i-charge mo na lang siya. And then, ito po yung kanyang box. Tinype ko lang po sa Google yung vintage green and vintage blue. Yan po yung sinuggest ni Google sa akin. Guys, yung mga ginamit ko pong paints, aquamarine ng Sun and Rain, tallow green ng Boysen, yung black, Boysen, lamp black, and then Hansa yellow ng Boysen. White, yung black po pang patay lang ng kulay. Tansya-tansya lang, patak-patak lang po ang lagay niya para mamatay po yung pagka-dark niya. Actually guys, ang mga paints kapag pinahid na siya ng actual, nag-iiba yung color niya. And then sa picture or sa cellphone dahil may mga filter na, so nag-iiba yung dating niya. Iba siya kapag pinahid na sa wall. So itry po natin kapag nakapahid na po itong tinimpla kong paint sa wall. Ayan guys, yung ginugol ko po na color. Yan po yung minix ko. And finally, ayan na po guys, na-painting na po sa wall yung favorite Bible verse ko. Actually, meron po yung story. Before po, nung hindi po ako Christian, meron po akong tattoo dito sa may malapit sa dibdib. Ganyan-ganyan din po yung font. Same po nung pinagawa ko po sa wall namin. Dream come true ko po talaga yan. Yung ginamit ko pong ilaw sa room dahil attic style siya, nilagyan ko na lang po ng pin light. Hindi kasi siya magandang lagyan ng mga nakalawit na mga LED bulb and fluorescent. Kaya pin light na lang po yung napili kong ilagay sa kanya. Ganyan po yung liwanag ng pin light sa may TV rack. Mga 15 watts po yan. Ayan, bali dalawa lang siya. I think mas maganda kung meron sa mga paligid na pin light. Kaya lang, magbabakbak pa ako sa kisame, mag-additional ng mga wiring. So, for the meantime, ganyan lang muna yung ginawa ko sa kanya. Yung naging budget ko po dito guys, sa pag-makeover ng aming attic style na bedroom is nasa 12K. Kasama na po yung labor. Pero dahil naibenta ko po yung mga gamit ko sa online, so 8K na lang po yung nailabas ko pong budget. Binenta ko po yung storage rack na ginawa ko pong study table. Dito siya nakalagay. And then yung dalawa ko pong Durabox na 5 layer.